Hello, Janice friends! And ngayon is a special day! Kasi, ano ngayon? Is 24. Today is our mansary. Happy 70th... Hey! 77. 77 pala. 77th mansary. Han. And take care always. Nandito tayo kasi meron tayong i-unbox. Meron tayong i-unbox ito. Yan. May dumating sa atin order. Tingnan natin kung ano ba to. Totoo ba to or prank lang. Ayan. Simulan na natin. Anong una natin? Ito ba? Or box na to. Maybe this one kasi this is mine. This is mine. So, excited ako malaman kung maganda ba ang kalidad nito. Ayan. Wait lang. Scissor in the mirror. Oh. Saon. Tcharan! Oh my God! Mas malaki pa sa akin itong bag na to. Para akong si Dora. Malaki pa yung bag ko kaysa sa katawan ko. Tingnan nyo. Oh. Oh, malaki ka. Tapos ito yung bewang ko. Ito yung... Ayan. Mas malaki pa yung bag ko kaysa Yan, ang ganda. My God, ang ganda. Yay! Wow! Oh my God, may bag na ako. Hindi na ako manghihiram sa iyo, Jumi. May bago na akong bag. Thank you. Subukan natin kung saan talaga to. Kasi ang laki. Mas malaki pa sa katawan ko. Para ako si Dora nito. Dora the Explorer. Yan, may tag pa siya. Tignan natin yung loob niya. Yung zipper. Zipper is napaka-importante yung zipper. Oh, look good! Meron pang zipper dito. Gusto ko yung bag na maraming zipper kasi maraming ilagay sa bag na to. Ako maglagay sa bag na to. Kasi naman yan. Okay naman yung zipper niya. Okay din yung laman. Makapal siya. Fairness. Yan. Okay. Mas malaki pa sa bag ko na yung black na ginagamit ko. Ito pa, oh my God, ang laki talaga. Oh. Pwede na ako mag-travel around the world. Kagay, kanusak ha. Laki talaga, mas malaki pa po sa akin na. Nagpapalakihan kami ng bag. Oh my God. Tingnan nyo. Para akong si Dora the Explorer. Dora the Explorer. Yan! Yan! Oh, diba? Ang ganda! Ang ganda!
Dora Explorer. Pwede na ako. Kung sino yung may mag-sponsor dyan ng trip, pwede na po ako kasi meron na po akong bag na malaki. Meron na po akong bag na malaki. Pwede na ako mag-gala. Kasi meron na akong bag na malaki at marami na akong dadalhin damit. Yung pang 1 month na pang 1 month talaga. Pang 1 month na trip. Then, next nating i-receive to. By the way, before ko na-receive to is, na-disinfect ko na to. Pagkuha ko nito. Disinfect ko to para iwas virus. Ayan. Init. Ayan. Ayan. This one. Ito naman, hindi to sa akin ha. Ito lang. Birthday gift ko to. Ayan. Birthday gift ko yan. At ito naman is sa kanya. Tingnan natin. Sabi kasi ng Daddy's Essentials. Nandito yun, nag-message talaga sila sa amin na dapat na may unboxing daw. So, i-unbox natin to, tapos isasama na din natin dito sa vlog ko. Kasi ako naman yung nag-unbox. Hindi yung bumili nito. Ayan. So, thank you Daddy's Essentials. Hope na ito ay magugustuhan namin. Feel ko kasi is meron kasing ibang reseller na budol, yung hindi totoo, yung maraming fake. So, feel ko kasi na gusto kong yung nila kasi hinanapan ako kasi yung nag-order, tas hindi niya ginamit yung name niya, ako yung nag-order. Then, binigay niya lang yung pera sa akin, tas ako nung bayad dito. Tingnan natin kung gugustuhan ba natin yung laman nito. Ano kayang laman nito? Daddy's Essential. I-recommend ko talaga to pag ito ay totoo. Hindi. I-recommend ko talaga ito kapag nagustuhan namin to. I-recommend ko tong Daddy's Essentials. Yan. May nakalagay pa dito fragile. Ano kaya to? Fragile. Ayan fragile. Fragile. Tingnan na natin kung anong laman nito. Ako pa yung excited. Hindi naman to sa akin. Sorry, may pa-sticker pa talaga sila. Ayan. That is essential. Thank you for your purchase. Ayan. Woo! Parang magagamit ko itong yung box nito. Wow! May paano kasi patrayo daw. Ano yung trayo? Patrayo daw. Ano po to? Yan, that is essential. Meron talaga silang meron silang
Yan. Meron silang store. Daddy's Essentials siguro yung pangalan ng store. Kasi yung resibo is Daddy Essentials. Tingnan nyo. Ano kaya itong nakanote dito? Patrayo daw. Tingnan natin. Whee! Yun! Ano to? Sa tingin nyo, ano to? Parang... Yan. Naku, ano talaga? Oh my God! Oh my God, ito na. A few moments later. Yan. Oh, grabe talaga oh. Meron silang mga notes. Meron silang nabasa to. Hindi ko naman lang yun. Panapul. Yan. Kasi yung lip, oh my God. Ayan, may laruan na ako. Alam niyo guys, ito, gusto ko talaga to po yung bata, nung bata pa ko. Ayan, ayan. Pop, pop, pop. May laruan na ako. Ayan. Oh my God, oh my God. Hello. I'm on vacation. Every single day. Hindi ko pakita yung pangalan ng box. Kasi... Oh my God. Pop. Nag-pop na sila. Dito, sa box na to, nakasalalay yung order niya. Ganda na ba kayo? Wow! Sneakers! Kaso, si Lebron. Yan. And then dito yung shoes niya. Gabi, makita mo ito. Gabi. Ikaw na. Ang ganda. Thank you, Daddy's Essential. Ayan, natanggap na po namin yung order namin. And tingnan lang namin kung ito ay kasya sa kanya. Or wait lang. Tingnan ko yung isa. Tapos so, ayan guys. Nakuha na natin yung order niya. Yan. Lebron yan, 23. Dapat 24 yon. Yan, 24 sana yan. 23. Kasi Lebron eh. Yan. And ito. Yan. Thank you. Gusto ko tong jacket nito. Hindi siya makapal. Sakto lang. Ayan. Then, ito talaga. Yung sapatos na ito. Bruh. So, ayan guys. Dito na lang yung vlog ko. Yung unboxing. Unboxing ng mga order. And don't forget to like, comment, share, and subscribe. Bye-bye. And don't forget to follow me in Laika and Instagram and TikTok. And meron din akong page sa FB page ito. And ito din yung Laika ko. Paki-follow na rin. And thank you. Hope na nagustuhan nyo yung vlog natin ngayon. And suggest naman ng ibang content kung meron kayo. And
Thank you. Bye. God bless. Happy Mansarihan. Ingat ka lagi.